back for another video. Sorry po pag hindi ako nag-video kasi may online class po ko at alam nyo pa ako. So guys, grambulan na sila dito sa town. Tignan nyo, oh, dami siya. Oh. Gagawa dito. Ito part ko sila. Ayaw okay. Kaya ganito. Para record ka pa. What? Record ako matagal na ako din nagre-record kaya ngayon lang ako magre-record guys. Sorry ngayon ako online class. Tapos buwan naman ako online class hanggang sa Thursday. Monday to Thursday kasi. So, nandito nga po tayo sa nandito kagabi ay kahapon na sira to. So, isang taon yung malaki naray yun sabi daw nila sa sige rin yung sabi so gumusta pero news guys re-restart yung 24 mine English server no wala lahat pinagsira ako lalo na yung diamonds ko so guys sorry kung matagal ako at tayo mag-build kasi mawawala rin lamang itong malapit na rin birthday ko so sa September so yeah ito po hindi ko alam kung bakit patayin sino to ito ba? Sino to? Hindi yan guys. At guys